Kwento ko lang guys, no, nung nakaraan-raang linggo kasi nagbike ako dito sa loob ng village namin, dito lang sa loob, dito lang. Siguro umabot din ng mga isang oras yun. So paikot-ikot lang ako dito. Tapos after kong magbike, sabi ko tambay muna ako dito sa may tapat ng gate namin kasi may batong upuan dun. So tumambay muna ako, sabi ko papalamig ako kasi pawis na pawis ako nun eh. May mga isang oras din ako siguro nagbike nun. So umupo ako, tapos sinandal ko yung bike doon sa may gate. So habang nagpapahinga naman ako, may dumaan na hot mama kasama yung kapitbahay ko na taga dyan sa baba. So lumapit sa akin yung hot mama, tapos yung kapitbahay ko nauna nang umuwi dun sa baba. Tapos sabi ng hot mama sa akin, "Boy, ang ganda naman ng bike mo. Kung meron ka man gustong i-upgrade dyan sa bike mo, ano yun?" Sabi ko naman, "Ay, opo, talagang maganda yung bike ko. Alaga ako yan eh. Tapos kung meron man akong gustong i-upgrade dyan, yung fork po. Matagal ko na kasi talagang gustong i-upgrade dyan. Wala lang talagang budget." So sabi naman nung hot mama, yung hot mama maganda talaga kasi may itsura. Tapos sabi nung hot mama, "O sige, ganito, bibigyan kita ng kahit anong gusto mong fork, pero sa isang kondisyon." Sabi niya. Sabi ko naman, ano pa yung kondisyon na yun? "Bibigyan kita ng kahit anong gusto mong fork, pero magde-date tayo, lalabas tayo. Date lang sa labas, manonood lang tayo ng sine, tas kakain." Tapos sabi ko naman, "Ay ma'am, hindi po, pasensya na po kayo, hindi po ako ganyan. Hindi po pwede. Pamilyado po akong tao, may asawa po ako tsaka anak, pasensya na po kayo, hindi po talaga pwede." Sabi naman niya, pinipilit na talaga ako eh. Sabi niya, "Sige na, kahit isang araw lang." Sabi ko naman, "Hindi po talaga pwede madam, pasensya na po." Tapos sabi niya sa akin, "O sige, ganito na lang. Kung magbago man ang isip mo, ibigay ko sa yung cellphone number ko, text mo ko or tawagan mo ko." Sabi ko naman, "Pasensya na po madam, talagang hindi po pwede." So after nun, bumaba na siya, no? Pumunta na siya dun sa bahay nung kapitbahay ko. So grabe talaga ang panahon ngayon, no? Bigla-bigla na lang may lalapit sa'yo kahit nandiyan ka lang sa tapat ng bahay niyo, nagpapahinga. By the way guys, no, pakita ko lang sa inyo nga pala, no, nakaraang araw may dumating item dito sa amin, nakapangalan sa akin. Pakita ko lang. Ito guys, wala akong idea kung ano ba tong item na to. Ayan, oh. Siguro unwrap na lang natin para makita ko kung ano to. Good day guys, ko sa MTB and welcome dito sa episode 2 ng Dartmoor Primal mountain bike build series natin. In this video, we're gonna be checking this bad boy. But bago natin ma-check at ma-review to, let us unbox or unwrap it first. So let's go. Alright, so some of you guys might ask kung saan ko ito nabili. So guys, nabili ko tong fork na to sa online.
Ang pangalan ng FB page nila or ng online shop nila is One Stop Bike Shop. So naka-base sila sa Tarlac. So guys, legit na online shop to, no? So shout out sa mga tao na nakatransact ko doon. Napakadali nilang kausap at ang babait. At napakalaki ng discount na binigay nila sa akin sa mga items na binili ko. Kaya talaga namang mapapa one stop bike shop ka talaga. This is it guys, the 2019 or 2020 SR SUNTOUR AURON fork. So guys, out of the box or out of the wrapper, ang kasama is ito, yung mudguard niya or fender, and also ito, screws pangkabit dun sa fender niya. Alright, so guys, let us talk about the specs. So this is the 27.5 AURON fork from SUNTOUR. So air spring fork siya, and the intended use is from trail to enduro, and the steerer type is tapered. So ang travel niya is that the fork can be adjusted from 130, 140, 150 and up to 160 mm. It has black anodized aluminum stanchions. So ang size ng stanchion niya is 35 mm. So fat or stiff enough for trail or enduro use. So fat or stiff enough to kill those gnarly trails. So unlike nung predecessor niya or dun sa old model ng AURON, which is the model 2015, ang size ng stanchion nun is 34 mm lang. So for the legs made from magnesium, it has a quick release through axle. At ang size no quick release through axle niya is 15 by 110. So guys, this is a boost fork and it weighs 2.10 kilograms. It has 3 adjustments. So the air spring adjustment, which is located dun sa left part ng fork. The compression adjustment, nandun siya nakalagay sa right part ng leg. And then the rebound adjustment, which is andun sa ilalim ng right leg. So meron din siyang mount para dun sa mudguard. Alright, so guys, I can't consider this as a mid-level or mid-range fork. Kasi kung i-check dun sa website ng SR SUNTOUR, halos na dun siya sa top rank eh. So after ng rocks is yung Durolax, and then after naman ng Durolax is yung AURON na. So siya na yung susunod. I can also say na ang halos katumbas niya sa Fox is yung Fox 34, and sa Rock Shocks naman is yung Pike. So guys, I am not saying that we may get the same durability or toughness from this fork as compare sa mga high-end forks, no, such as Fox and Rock Shocks, but for this quality, kahit onte, I could say yes. And for the budget guys, panalong panalo to. Quality almost the same, but for the budget, way different. So guys, if you're in a budget and want to get a decent fork, SUNTOUR fork is the way to go. The SUNTOUR company is becoming more and more credible sa suspension world and mountain bike scenes, at napatunayan nila yan nung nanalo yung sponsored athlete nila na si Tracy Hanna
sa 2019 UCI Downhill Cup Women Elite. And also guys, more and more famous mountain bike athletes are starting to use the SUNTOUR forks, mapa XC man yan or enduro. The company has their own racing and research and development team who works hand in hand, not just to develop but also to race and improve the standards of their technology. And because the companies need credibility, many big mountain bike companies are start using SUNTOUR forks as OEM sa mga built bikes nila. Isa sa nagustuhan ko sa company na to is that they're still making or producing low-end and affordable forks for the beginners. So unlike sa Fox and RockShox, meron man pero hindi ganun kamura or hindi ganun kadami ang mga choices. So guys, example na lang ng mga low-end and affordable forks na ginagawa ng SUNTOUR is yung XCR, XCM at yung XCT. Alright, so this is it guys for this video. Thank you so much for watching and see you sa susunod na episode natin about dun sa intro ng video natin. This fork, hindi po siya in-sponsor ng kahit sino mang hot mama or mama sang dyan, no? So sa katunayan nga is si Mrs. talaga may sponsor nga. So guys, just like what I'm always saying, if life sucks, go ride your bike. Chill!